Eh, nakana pala na yung ang pabikot sa Manila. Burrito na siya eh. Ito na kayo, burrito pala niya. Eh, doon. Kaya ka uli. Ay, ito lang niyagin si Mana. Nga. Uy, eh. Yan uli mga. Mahulay sa, uy, kapoy ko sa trabaho dito, eh. Kapag siya kayo magtrabaho dito. Huwag na kita na live na sa STV. Wala. Live na sa ayo, yun sa mga internet, ba cellphone, kita na. Circus ba, circus. Wala mo lagi raw. Ano mo kung TV? Latay-latay, gilambre ba, ana? Oo. Ano? Ah, delikado mo na. Lisod mo na ito na. Sukira. Kuya mo na. Ay. Practice lagi ni mo na. Kanang kung kuan, kanang bike ba, isa rin ligid, at taas ng bangko. Ah, ka na may lisod. Grabe, may balance, ano, eh. Dili na basta-basta Tibok matunan. Manila, ilado ko diha. Ay, kapuli ka na. Wa diyo ko masipet na sukad. Sukad pag-abot ako dito sikat nito. Nam na TV. Lala. Channel ED. Ini? Oh, channel ED. Channel ED na siya. Yan, nagkapita ka. Ay, wapo na istorya kape ba? Kape ba? Ito ba? Basta kay pag-add po ng ulang brat likod. Salamat. Ano ko na ka? Oo, paano ba kape?